So hi everyone, welcome back again to YouTube channel. So for today's video, we're here now in Aligay. So ayan day, bagyo na. So kusog kayo siyang ulan. So kauban ako sila Vanji. Ha? Bitaw yung ganit ko. Kusog kayo uwan ba yan? Tumbot na lang dyan nito. Wala, oh, tanawa di. Busan na lang. Lau, bitaw! Hindi nga lang kay bundak na. Bitaw. Yan na lang ikulit na kay vlog. Yawa, di Vanjilin. Bakura pa to dili na. Dili yung tatang mga problema. Ang may video. Dagan day kay uwan! Boy, malas yung kimig mo nga rin. Uwanon jud. Kanim ko Vanji. Mura magnaog bayot mo na nga. Ipakan. Hoy, kagwapa ra. Na magbuot sila na ako. Ikaw ba kung ikabuhi unon? Gasipit pa jud ko. So shout out to everybody. Hala na, miya ko na siya. Masali kinahalay ba ila ba? Obit, black. Oh, di na dapit ay. Unan ra sa inyo. So ayan day, kusuging hangin actually. Ayan oh. So bay isa day kay murag kunos na mi bayot. Yawa mo. So update for this video, sabot na may ginaganay. Okay! So yan dahil lakas ng ulan te. Ganda! Talisang ang camera deh. Tip ng jibe. So update for this video, so abot na may bayot silang balay. Laha isa. Oy, tiin mo sa program mo. Bandi-bandi. Ah! Smile today. A few moments later. So, update for today's video. So, dito na kami sa labas ng bahay sapagkat wala ng ulan, Zay. So, tapos na kaming tumakbo kanina dahil sa sobrang lakas ba naman ng ulan. So, ngayon, wala na siyang ulan. So, ngayon, lumabas na kami ni Banjolin. Kasi nga, hinahanap ko yung bahay ni Kuya Algius. Kasi nga, isusoli ko tong chinelas niya tsaka yung mga damit niya dahil na nahiram ko last day. Ganun. So, eto daday. So, I'm so very excited. Kasi nag-chat sa akin si Kuya Algius. Sabi niya, nandun na daw sila, tumira na daw sila dito sa housing. So, try natin kung dito ba sila ngayon. Nagawas ka na sila nagawas. Feel ako dito. So, kasama ko ngayon si Banjolin. Actually, umulan na naman siya, day. So, ayan, hahanapin natin yung bahay ni Kuya Algius. Number 50 ata sa 55. O, so, eto na, day. Ayan na yung bahay na ni Kuya Algius. So, ewan ko ba kung may tao ba? Feel ako wala. Sirado kasi yung Ay, sirado siya. Walang tao. Hello? Ikaw? Ikaw, machinis. Sirado sa mitana. Gusto ka daw? Walit tao. So, yun na nga, Zay. Sayang, walang tao. Oy. So, ayan. May pa-hasyenda sila. Sa largo ng talang kina, ibutang ko nila. Dunya laki na nga. Ito sa kwarto. Yung mga tag-iya dahil sa luna. Handa ka ba yun? So, ayan. 1 hour later. So, astig ka ni? 65. Ilahan ang motor. Oh, so bumungga no. Ilang motor niya, wa sila dira. Kano sa sila mo taon, 18. Oh, nana sila diri. Di ba? Oh, hanggang ilang This morning, loyo nilang kiri. Oh, linaan yung tao, kuralon ba? Pwede naman. Kaya ang motor. Uy, bongga, astig. Lari lang imak. Lang imak. Lari ato ilang ba? Astig siya nga balay kay kanang gikural. No? Kuya, may ila. May Ila ila. ko lari, si lari may lupural ani. Aw, nindot. Nga, nay kural. Nga niya akong ganahan nyo balay. Nga, nay kural ba? Dili masud bitaw. Dili bitaw masud og iro. Abitaw ka to yung ipasaan na ako. Na, iya kami pa jud kay ilang ipumutangag ka ng Baras. baras. Musuyo para man tubig. So, napakaganda ng bahay da. Ramoli ang ta. Sa update for today's video, so dito kami sa likod ng bahay ng ate ko, Zay. Hindi kami pumunta dun sa bahay ng ate ko sapagkat ang dumi na naman, Zay. Kasi nga, yung aso dahil, andun dahil, natulog, kakahiya. Kakahiya yung aso talaga. Bahok ang kagid, abot na lang dyan. Bahok ang Banjolin, awis na ang iro. Sensya dahil. Ano abay man dili pa naman man? Basin. Papa na, uy. Ha? So, update for today's video. So, we're here now in... Crossing na naman again. So, actually, guys... So, karon. So, eto na. So, nag-tour muna kami sa mga area nila kasi walang trabaho ngayon kasi holiday! Yung mga ganun. So,
Ang ganda mag-tour pag holiday kasi walang tao, hindi ka nahihiya yung mga ganyanan design. So, update for this video. So, parang nawalan na ako ng gana sa bahay namin kasi uy. Lahat mo may dadong ko. Ay, Madam Luz. Ko ang ano, di ba? Hi, baby. Hala, nanginog na sila. Sana all. Labay Sila lang, lamisa, oh, yan na sila. Ayo. Sure. Ha? Na sila na? So, ayan. Ano sila, oh, Tilos yan. Hi! Mga may panood to. Hello, sana all na lagi kayo mo. Hi! So, ayan everyone. So, dito tayo sa bahay ni Madam Lucy. So, ayan yung mga motor nila, guys. So, ayan. Oh. So, eto nag-tour na lang muna kami kasi ano, Zay? Kami kabaw na mo, ingom siya nga. Murag siya ni man to nagpasaan og kuan, oh, nagipasaan. Kato Na siya? O, siya lagi ito naghakot to. Ay, nangayo man siya graba. Nagkuhan man siya, ato dan sulihon ba kay. Naam sila luyo sa ato, amo. Oo. Ay, mga tapos siya graba ba? Mga ito siya graba. Suroy na day. Kaya may trabahante. So, kaya hayron. Amo itang tangan na. Mag-shooting mi pala ito na ko, Banjilin. So, update mo this video. So, medyo nadugayan mi day kay medyo, lisod lagi ni mga tabian kitag mga pamakba. So, medyo, ground. Hi, man. Ground man na go, tile ground. Oh, tayo ground. Go clear out. So, ayun na nga, Zay. Medyo nadugay-dugayan mi kay dito sila si Madam Loso. Nagtabit-lig mi na bongga. Madam Loso. O na, lagi yung papa! Lagi paningot pa, Jude. Ako, di ni Mayo. Di ni Mayo na ni Day. Nga, makita ni mong gipaningot ang usa ka tao. Siya ra usa sa kwarto, Day. Natuog, Jude ni. Feel ako, natuog, Jude ni. Natuog, Jude ni. Hagoy! Hagoy! Ambli ang ginanak ang sira! Dugay pa siya blay, dugay na midri at sigaw yun day. So, imposible jud kay ni siya rin sa dito sa sir. Nagitay pa. Na, Joy, mag-grade tari ato ka sa pikas sila day. Kay basi mo may pagkadagan ba nabilan siya nila sa pagana na. So, Uy, ang ila din eh. namatay na jiri day. Mga pila yan ron. Sila din na kuma. Oh. Way luto ba yot? Unsa day? Mga man, nagpaluto mo pa. Nay ra jud ni wa kay bog ni uto na ba siya? Nabayot buang. Normal mo utok. Mutuyok mi diha. Sila na naman siya. Buang. Kamu ni magpapaday? Ay, magpapa ba? So, yun na nga ba, Zay? So, andito kami sa bahay ng... Oh, cellphone! Akon pa ka. Banya pa rin yun. Oy, mga... Upa. Say! Aray! Nga na dyan. Ato. Kuman. Kaya na nga ba yan? Nalubong. Hoy, mo, di ko ganahang naamo din, hiki. Banakan kayo mo. Yung sama pagpasupsupan. Di ta maka-rest in peace. Maka-rest in peace, Sama day. pagpasupsupan ang gisimintuhan. Iyo pa! Uy, asa man tayo masa? Uy, dapat na mo ibutang himasaanan din para yung mga bisita di maglisod. Ano ba? Bisita ka? Hala, unsa man day ko ninyo? Bodyguard. Hindi nga ba ka? So yun na nga mga bayot, dito na kami sa labas ng bahay nila. So na pwede akong iwanon day. So magpalumbanan na pamigdagan. Ayan, surprise. So update for this video, so ang wala may graba. So Mapulo kay gamay rin pila rin. hoy, nakusama ka na, badang! Sumilong ka na! Nanakusa na, dadua ka day, ulo ka day! Nagbix-bix ka day! Unsa man ni day? Eco Park ni day? Ya pintana na ni mo kada bato, blue, puti, puwa. Wala sana all. So update for today's video, sa hapit namin naabot sa Barangay Ilegay.
So, na-amaze ako insakto kaya nagyanan is hapit na road to cemento na dahil. Ayan, may mga formalism na siya. So, murag feel ako. Ilong dahil ginagmay. Murag feel, tungkol bukas kabukat sa kwintas dahil. Bukat sa kwintas. So, feel ako, maybe next month, no? Or next week, siminto na ni. So, babay na kay. Babay na kay.